Init, kakatapos lang natin maligo mga buddy. Ayan, mamaya maglalagay tayo ng pisan. Ayan, medyo marami pa oh. Ano ng bulutong. Almost a month na pero yan pa rin oh. Iniwan ng bulutong. Peklat, ayan mga buddy. Pero next year magla-light na rin yan. Tapos maglalagay tayo ng pisan, prickly heat, para iwas sa buhang araw. Yan mga buddy, oh. Pisan, prickly heat. Baka pag bumili kayo nito, mabili nyo pot powder. Ayan, pisan, prickly heat. Ayan. Tapos tingnan nyo yung BB date. May 3, 2025, pwede nyo pang gamitin yan. Ayan, sa mga mami na ang problema ngayong summer, pwede kayong bumili ng pisan. Hindi po tayo sponsored. Share ko lang. Ayan, share ko lang to mga buddy kung ano pwedeng gamitin. Pag may mga bungang araw yung bata. Marami naman brands, pero ito para sa akin. Pisan.